Samantala, sa ating police report, arestado po isang lalaki matapos umanong mag-amok at tinangkang saksakin ng nakababatang kapatid sa barangay Agno, Tayug, Pangasinan noong Miyerkules, Abril 22. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagsimula po insidente sa isang mainit na pagtatalo ng sospek at ng biktima na kapwa residente ng lugar. Nauwi ito sa suntukan at naawat ng kanilang ama. Sa kabila nito, umuwi po ang biktima ngunit sumunod umano ang sospek na may hawak ng kutsilyo at prosang pinasok ang bahay ng biktima at tinangkang itong saksakin. Nagawang manlaban ng biktima at napigilan ng sospek. Gayunpaman, muli itong nagwala sa labas at sinipa pa ang isang lalaki bago muling naawat ng mga kapitbahay. Agad rumisponde ang mga tauhan po ng pulisya na dinala sa ospital ang sospek para sa medical na pagsusuri bago i-turn over sa impilan ng pulisya. Inianda na ang kasong attempted homicide laban sa sospek. IFM News. IFM News. IFM.